So mga kosa, tamang badyo lang muna kami dito sa taon. Malay mas tayo. What? Ito mga kosa, kataas lang patanggal ng tayo ng tiyan ko. Kakain kami ni Kuya, mga kosa natin dito sa Health 102. I-warden natin ng modern ng foods. Oo. Diyan. Dito. Ay, dito ito. Dati. Oo. Mad. Pang tomboy na. Tutan, bulalo na tusino. Tusinong bulalo, ano? Wow, great job. Ay, Kaya mga kosa, tamang luto tayo ng sitake kasi meron po si ice ng ng spicy. Spicy daw na na ulam. Ngayon wala akong maisip. Buto ako ng sitake. Pang sloppy side ng ulam. Ngayon, ginigisa ko lang pero ko kasi yan na meron na yung halo. Kaya may kulay na yan. Medyo test natin ito mga kosa kaya ginisa muna natin para maluto siya ng partially saka dumikit yung mga pampalasa. Ngayon, ipiprito natin siya pagtapos. Mga kosa, patapos na oh. Ooh! Parang siya, sisig yung itsura niya. Pero mushroom ang gamit. Tamang pang sloppy soil na ulam lang, di ba? So mga kosa, tapos na. Yung ulam namin yung gabi. Ayan, mushroom. Tapos hot choco mga kosa, panulak.